Naniniwala si Senate Majority Senador Juan Miguel Zubiri na hindi dapat ipagsawalang bahala ang Chinese warships na namataang dumaraan sa Cebu Strait. Batay sa pagmamonitor ng otoridad, 5 beses itong pumasok sa teritoryo ng bansa mula Hulyo hanggang Agosto nang walang paalam. Ito ay sa kabila ng pangako ni Chinese Ambassador to the Philippines Zhao Zhenhua kay Defense Secretary Delfin Lorenzana na ipapaalam muna ang pagdaan ng mga barkong pandigma sa teritoryo ng Pilipinas. Ani Zubiri, dapat magkaroon ng koordinasyon sa AFP ang kahit na anong foreign ship sa bansa. Pagpasok ng foreign ships, hindi lang po dapat sa China, but any ship, may it be Taiwanese ship, Chinese ship, or Japanese ship, Korean ship, even American ships, they should coordinate with our Navy. They should coordinate with our armed forces, with our government, with the DFA, na papasok sila sa ating territorial areas or waters.